Good morning, everyone. Today I'll be doing a sublimation printing sa Salvation Army na church, and ano ko'y nahimo. This is sublimation. Sublimation is maklaro siya sa white nga dry fit, white nga polyester cloth. Yes. Dayon. Later kaning naamo gud sila gi-provide nga cotton o kaning mga polo shirt niya kay wala man koy kanang coating para ma-apply na ko ang sublimation sa cotton. So I'll be kuan na lang, silk screen na lang akong buhaton. Dayon for the logo kani costly man kung akong i-silk screen kay daghan man ni color ang logo, so ako na lang siyang dark transfer ang logo. So mag-combine ko og silk screen o dark transfer. Kaya ako ang anak. Sige, hilak akong anak. Oh my God. Iso jud kay ning single mom ta oy. Joke lang. Anak bitatas akong kaan. Igagaw. Baby of my cousin. Nag-school man siya, so diri bilin ang baby. So, naka-i-explain gamay about sa sublimation. Okay. So, pag mag-print to sa inyong kaan, sa inyong i-press, when you print on the paper, make sure nga limpyo siya. Make sure that the print is very clean. Kay kung ingon ani, mo din siya ang clean. Dapat wala siya yung mga blot and everything, because gamay nga blot sa ink press ani. Like this one. Kana. Ma-print tayo na siya di ari. Dara sa shirt. Dayon. Dapat ang side sa imuhang print, imuha siyang i-cut out. Cut out ang sides. Cut the sides of the paper para ma-make sure nga limpyo ang imuhang pag-press. Dayon, if kulang gani inyong paper, pwede rin ninyo siya gamiton. Inyuhan na lang ni i-cut ang sides. Pwede nyong gupitin yung gilid ng mga yung gilid ng letters na madumi para magamit ko pa rin yung papel. Yeah. Para walang masayang. Kiwahan naman ko mag-Tagalog oy sa una kay ikaw kiwahan. Kan kay kiwa naman mag-Tagalog oy. So since this one is very dirty man ang iyahang pagka-print, dili na nila ko siya i-appeal kay ma-dirty pod ang t-shirt. Back job na dayon, back job. Ako nagingon dayon, and hey, magdidi na kami. si Kiro ni. Saan na ako si Kiro? Tulog man na.
Daot ra kayo. Pero na, uy, nana, magyud na ma. Please magdaog na ko ba? Kay ugan na. Nabasa na ko dito. Kay klaro. Kabalo ang tadhana mga magdaog ka mga paulan. Ligid pa daoban ang mga dahong laya ba mga papi. Kaya po manawag ko eh. Huwag na po manawag kay ngayon naman nga anak ito. Ani akong nahong na Aba ma, saba ma. cartoon. Nirereklamo niya ang isang buntis na nakasakay niya sa jeep dahil binugbog daw siya nito. Nangyari daw po ito idol noong November 2 sa Doroteo Jose, Manila. Binugbog siya ng buntis idol sa jeep. Buntis na nagbubog sa kanya. Hindi na magreklamo si pulis. Binugbog ka. Sino siya? Nakasabay ko lang po sa jeep. Hindi siya kilala. Paano na po yung pangalan niya na siya? Buti po hinabol kami nung pulis po. Kasi po binugbog niya po ako eh. So kakasakay lang po nila. Mga ilang minutes lang po binugbog nila. Pamilya po sila. Mama, para. O di ba? Opo, sir. Tao? Ato na ta? Sige. Eto, ko dito. Yung wala pa man. Alangan mag... Una-una ka. Correct! Empowered by His grace.